Hindi mo ko matutulungan. Walang gamot na makaluluna sa akin. Umalis ka na habang kaya ko pang pigilan ang sarili ko. Hindi mo kami matutulungan, Serafina. Ikaw ang mas inaalala ko. Lalo pat papalapit na ang kabilugan ng buwan. Itay! Wala ng tatay ko. Kasalanan ko ito. Kung hindi sana ako makasarili, hindi sana ito sasapitin ng aking ama. Maraming kwentong bayan na pilit na inililibing sa limot dahil ayon sa iba, wala naman itong katuturan at wala namang katotohanan. Ngunit paano kung ang sinasabing kwentong bayan ay totoo pala at naranasan ng ilan sa atin, lalo na katulad ko? Dark Shadow, ako nga pala si Serafina, 20 taong gulang, apo ng isang albularyo. Pinalaki ako sa makalumang paniniwala, malayo sa kabiasnan, ngunit hindi ako ignorante sa makabagong pamamaraan. Hayaan niyo pong ikwento ko ang aking karanasan tungkol sa mga aswang. Ito ang aking kwentong Dark Shadow. Lola, kumain na po tayo. Naghanda na po ako ng almusal natin. Pritong talong at itlog tsaka sinangag. Tatapusin ko lang itong paghahabi ko ng banig, apo. Mabilis lang ito. Konti na lang. Ay sige na, mauna ka nang kumain. Nakalulungkot po kasing kumain mag-isa, Lola. Gusto ko po sana kasalo kayo sa pagkain. Ay nako, ikaw talaga, Serafina. O siya, tayo na't kumain na. Alam ko namang hindi ka titigil sa pangungulit mong yan. Sabi ko na nga ba, Lola hindi nyo rin ako matitiis. Sige na po, tara na po kayo at baka lumamig na po yung pagkaing inihanda ko. Maghahain na rin po pala ako ng mainit na tsokolate para po sa ating dalawa. Ay siya, sige. Maghuhugas lang ako ng kamay. Ay magkakamay ako sa pagkain. Mas masarap kumain ng nakakamay kaysa gumamit ng kubyertos. Lumaki ako sa piling ni Lola During. Maaga kasi akong naulila dahil namatay ang aking ina sa panganganak sa akin. Ang aking ama naman, hindi ko alam kung nasaan na. Ang sabi sa akin ni Lola, dayo lamang daw ang aking ama. Nakilala raw ito ng aking ina sa Maynila at may lahi raw itong Amerikano. Kaya siguro, tisay ako. Bihira kaming bumaba ng bayan dahil naninirahan kami sa taas ng bundok, malayo sa kabiasnan. Dahil dito, madalas mapagkamalan si Lola na isang mambabarang. Pero ipinagkibit balikat ko na lamang iyon dahil alam naming hindi totoo. Ang totoo kasi, si Lola ay isang magaling na albularya. Kapag may nagkakasakit sa mga kalapit namin dito sa bundok, si Lola ang kanilang takbuhan. Ano? May bala ka bang sumama sa akin sa bayan? Maghahanap ako ng trabaho doon para makatulong kay inay at saka kay itay. Gustuhin ko man pero hindi ko pwedeng iwan si Lola. Kawawa naman siya. Wala siyang katulong sa bukid. Ano ka ba? Nandiyan naman ang pinsan mong si Bimbo. Aalagaan niya si Lola During. At saka, mas malakas pa nga si Lola During kaysa sa kalabaw eh. Kaya wala kang dapat na